Guys, hindi pa rin siya napula. Until now, hindi pa rin. So, hindi pa rin napula yung sunog. 30 minutes na po yung nakakaraan pero kumakalat pa rin yung apoy. Keep safe sa lahat guys. Sana walang casualty. Nagkasuga sa tang green. Asa? Wala, ito ano, dako na kayo. Wala. Nagkasuga sa tang green. Gani. Ayun guys, marami na pong mga truck ng bumbero. Ang dami na niya oh. Sama-sama na po, sobrang dami na pong mga truck para magtulong-tulong sa ayan po oh. Pero lalo pang lumalakas kasi sobrang init, sobrang bilis ng pagkalat ng apoy. Tsaka na ako sa main wood at gawin sa tayo. Wala akong sa green, tanawa. Wala. Among balay, asa among balay? Wala. Biraman. Layo pa man oh. Marami na po yung mga bombero nagtutulong-tulong. Ang grito na wala, ikakunagan siya. Ngayon po, kumakalat na po. Ilan na viewers? Apil lang ko sa green tea. Apil na lagi. Wala, dako kaay nga balay oh. Masa dito nagsunod oh. Guys, mga 30 minutes na, 30 to 40 minutes na sunog. Sa B. Rodriguez po, dito sa Cebu City. Marami na guys, mga truck ng bombero. Ayan po. Iluwat na lang nila kung maabot dito ang sunog. Wala, support na lang. Ay, feel ko dapat basta. Pero ayun na, nahin na yung mga truck ng bombero. Wala ko ng green tea, isulot lang ko ng green. Wala. Karon nga running nga live. Karong adlaw ra gyud, karong time. Nata diri karon sa Cebu City sa B. Rodriguez, dool sa Fuente. Yes po, karon ra ni ma'am. Marami na yung mga bombero nagtulong-tulong. Ayan po. Marami ng mga fire truck. Banaw ko ng airport. So, hindi tayo basta-basta makatulong kapag wala tayong safety equipment. Kasi delikado. Dito siguro nagsimula doon yung unang na sunog. Mga naparang. Diri na. Dool na. Gibasa mo.
Yes, ma'am. Ngayon lang talaga ito nagsimula. Siguro mga alas 4 o before mag alas 4 ng hapon. April 2024 dito sa Cebu City sa B. Rodriguez. So, nandito tayo ngayon sa Soho Mall, City Soho Mall. Kaya kitang-kita natin yung sunog. Ano yung mga puno, oh. Wala, dagal. Marami yung mga nagpuputukan, siguro mga LPG. Yes, ma'am, medyo maliit po yung daan papunta dun sa sa mismong sunog. Pero may mga nakapasok na ng fire truck. Wala man tayo parehas sa hindi ka tanong yan ka. Safe po yung lahat. Ayun po, bali bawat kanto na po. So, para ma-prevent po yung paglawak pa ng sunog, marami na pong mga nakaabang na mga bumbero doon sa gilid o sa bawat kanto para yung mga bahay po na hindi pa nasusunog, nakaabang na sila para maapula po yung sunog. So, binabasa na talaga nila. Ayan po. So, ayun po yung mga bumbero. Nasa bubong na. Yung bahay po namin, yung nagre-rent kami ng bahay sa Virama. So medyo 4 or 5 kanto pa po yata yun. Sa kabila, sa Virama yung bahay namin. Kahit nandito na po kami sa 12th floor, medyo mainit po yung mainit po yung salamin. Wala, yung kaninang yung kulay green noon, talagang sunog na siya. Pakitura mo aday ay. Asa ma'am, sa inyo asad? Natabunan sa aso. Wala, punta, dili ma. Jesus, di mo punta. Ito ba? Dili to mo na i-restop? Diday, napasaluyunan ba? Hello, 30 minutes na nakaraan. Ngayon pa rin po yung sunog. Sana po wala pong casualties. Marami na pong mga bombero nagtutulong-tulong. Ayan po. Sa may skin na nagbaka. Ayan po yung mga taga-Kampothaw, mga rescue. Ayan, marami na pong mga bombero nagtulong-tulong. Ayan na po. Dito na ako lang ha. Dito lang banda. Ha? Nak, di ko kasuot sa ato anak. Kaya di bawasan. Init na kayo dito dapit. Binabawalan na rin yung mga Oo, di rin ako kasuot. may mga... Pero ang inyo wala pa na sa... Nadi na wala. Nadi na sa kuan. may mga may mga residente na po na pinagbabawalan na sila pumunta sa mismo dun sa mga bahay nila kasi malapit na talaga yung sunog dun sa Ngayon po may mga puputok po ng mga wire. Grabe po, puno yung kalsada. Opo, puno na po yung mga kalsada. Ako naman, kundi off. Ang kuan, asa labit ako na, nalipat na po. Dito pa wala mo. Kasi nagdiringan sa bisita. Ito po ay... Harvey. Nandito kami ngayon sa Soho Mall. Katapat lang po namin yung B. Rodriguez kung saan... Ayun po, tuloy-tuloy pa rin po yung sunog. Yes po, nandito kami sa Soho Mall. Yan po, at bang po namin yung yung sunog. O katapat lang namin yung sunog.
So may mga residente na po na ano, pinagbabawalan na pumasok sa loob kasi delikado na. Puntahan yung mga bahay nila, lalo na po tuloy-tuloy po yung ano, yung pagkalat po ng sunog. Pero marami na pong mga bumbero nagtutulong-tulong. Marami na po, nandiyan na po sa baba. No, kanina pa po yung mga bumbero diyan. Init ako, init ko rin na. Nandito po ako ngayon sa ano, sa Soho Mall. Kaharap lang namin po yung nasusunog dito sa B. Rodriguez. So dun po sa dulo, may mga bumbero na rin po doon kahit wala pa po din sunog pero nakabang na po yung mga bumbero doon. Si Bishop. Oh, sige, sige. Asa sa boy. Hawak ko muna to. Hindi ako kasod. Init na kayo dito sa esquina. Hawakan mo na pa yung malipat. Ha? May pagpapaw na ito. Hindi ako sa third floor. Isang pa ko. Nasa tunga-tunga na. Ilang tatay natin na. Si Harvey, nakalusot pa na sa Harvey. Grabe ang lakas. Una-una, ligaw na sa Chogla yung balay. Pero sa dulo, hindi na kumalat kasi ang dami din ng mga bahay. Alas 4 na po ngayon pero sobrang init pa rin kasi ng panahon. Ito pong sunog na ito ay sa tapat sobrang bilis ng pagkalat ng apoy. Marami naman akong bumbero, marami akong trap ng bumbero. Pero sabi ko sobrang maski po yung daan, sobrang skinny na
marami na pong truck ng bumbero na tulong. Keep safe po sa ating mga bumbero. Ayun po, tutulong-tulong sila, nakakit na sila sa bubong. Kung sila po yung sunog, tingin ko mga po, bago po mag-alas 4. Bago pa lang po mag-alas 4, nagsimula po yung sunog. Patuloy pa rin po pagkalat ng apoy, pero marami na pong mga bumbero na natutulong-tulong. Yes po, dito at bang sa Soho Mall yung sunog po. Pungatan po kayo sa Pino Rodriguez para sa mga sasakyan. Umikot na kayo sa kapila kasi punong-puno po lahat ng bumbero ito pong highway na ito, yung lane na ito. Para po sa mga pumunan ng bumbero. Tumutulong lang tayo na may spray po itong para aware po yung mga bahay or even po yung mga truck ng bumbero. Nakatama po yung mga wala pa naman yung challenge. Yes po, Sir Ray. Karoon po niya live. O, 8:20 po, alas 4 sa hapon. So ay nakapos sa gulong na para nakabang na po sakali po na kumalat doon, pero prevent na nila yung sunog nakakang sa part na yun. Nakita po natin wala na po halos bubong yung Tayo ni Ma'am Nika sa labang
Ito,